Planong lumutang ang bangkay ng 40 anyos na ito na si James Castellona matapos nalunod sa ilog habang naliligo sa Barangay Balod-2, Zaraga, Iloilo noong Pebrero 25. Base sa ulat ng Zaraga Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, bandang alas 4 ng kahapon Pebrero 26, nung lumutang ang katawan ng biktima matapos ang mahigit 24 oras na search and rescue operation sa lugar. Sinabi pa nito noong Pebrero 25 ay piyesta sa nasabing lugar at dumayo dito si Castellona sa kanya mga kaibigan. At noong umaga na ng nasabing insidente, napagpasya ng mga magkakaibigan na maligo sa ilog. Nasa 4 na katao ang kasama ni Castellona. Ang iba ay nasa ibabaw lang na level naliligo, samantalang si Castellona ay nasa malalim. At ikinagulat na lang ng kanya mga kasama na bigla na lang itong nalunod. Base sa aligasyon ng residente, lasing ang biktima habang naliligo sa ilog. Mga ka-K5, paalala ng Zaraga MDRRMO na huwag maligo sa ilog kapag lasing at para maiwasan ang katulad nitong insidente. Para sa Network News, ako si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.